And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Halos kaedad ko na yung kabit ni Daddy. I was betrayed by my own father. Itago niyo na lang ako sa pangalang Alexis. Third year college ako noong sinabi sa akin ni Mommy na may ibang babae si Daddy. Tandang-tanda ako yung araw na tumawag sa akin si Mommy. She was crying, asking for my help. Nakausapin ko si Daddy about sa mistress niya. But my lola suggested na wag na ako makialam sa problema nila. So I tried na wag ma-involve since nagpo-focus ako sa study ko that time. Pero di ko natiis si Mommy. Wala akong lakas ng loob na kausapin si Daddy kasi galit na galit ako sa kanya. Kaya minessage ko na lang yung babae niya. The girl was 1 to 2 years younger than me. Hindi ko ine-expect na halos kaedad ko na yung kabit ni Daddy. Gold digger siya. Ang daming expensive things ang binibili sa kanya ni Daddy na dapat sa amin binibigay. Laptop, dress, food, even groceries, pambayad sa boarding house, etc. Lahat ng yun, si Daddy ang gumagastos na ni minsan hindi namin naranasan. Dumating na ako sa point na napapabayaan ko na yung pag-aaral ko. Hindi na ako pumapasok sa mga subject ko. I was depressed. I was a mess that time. Fast forward. October 2012. My dad's birthday party. Kinalimutan ko yung galit ko kay Daddy that time kasi special day niya eh. Pero hindi ko ine-expect na nandoon din ang kabit niya. My mom told me na andon ang kabit niya. Nanay ng kabit niya. Barkada at kapatid ng kabit niya. I was really mad that time. Nakakabaso sa amin yun as a family. So nilapitan ko ang table nila. Sobrang nanginginig ako sa galit habang tinitingnan ko siya. Mata sa mata. Oo, nakipagtitigan ako sa kabit ng Daddy ko. I asked her few questions pero bastos siyang sumagot sa akin. Pinigilan kong umiyak that time nang dahil sobrang nanggagalaiti na ako eh. Nakita ko sa table yung mga baso na may mga lamang tubig. Kinuha ko yung isang baso at ibinuhos ko yung laman nun sa mukha niya. Napatayo silang lahat sa table and then nilapitan na ako ng kapatid ko para ilayo sa kanila. I was really angry that time. Gusto kong basagin yung baso at isaksak sa pagmumukha niya. Sa pagmumukha ng kabit ng Daddy ko. Nalaman ng Daddy ko ang nangyari. He got drunk and mad. Nagwawala na siya sa event at sumisigaw sa amin na napahiya raw namin siya. He even tried na saktan kami pero napigilan siya ng mga guest. Nag-attempt siya na kunin ang baril na nakatago sa sasakyan niya. I was really scared that time. Pinigilan lang siya ng mga guest sa party kaya sinabihan na kami nung isang kaibigan niya na lumayo na muna. Tumakbo kami ng kapatid ko habang umiyak. Di namin alam kung saan kami pupunta, basta lumayo lang kami dun sa lugar na yun. Hanggang sa may nakita kaming kubo. Doon kami pumunta ng kapatid ko na kahit may aso na tahol ng tahol at kahit takot ako sa aso, that time pumasok pa rin kami. Tapos may mag-asawang lumabas sa kubo at pinapasok kami sa loob ng bahay nila. Hindi nga namin alam ng kapatid ko kung anong ginagawa namin that time. Hindi namin alam kung sisikatan pa ba kami ng araw.
Kinakausap kami nung mag-asawang nakatira sa kubo pero hindi ko na sila masagot dahil sa sobrang takot. Then 15 minutes, sinundo kami ng driver namin kasama si mommy. Sabi niya sa amin, wag muna daw kaming matutulog sa bahay. Instead, dadalhin niya kami sa bahay ng kaibigan niya. Pinatulog na muna kami ni mommy and sabi niya, pag-usapan na lang namin to pagkagising namin. Kinabukasan, kinausap kami ng kapatid ko, ni mommy, if gusto ba naming ipablotter si daddy. Yes, pinablotter namin si daddy. Umuwi kami sa bahay para kunin ang mga gamit namin at para bumalik sa Maynila. Wala si daddy doon. Umalis daw. Pero wala na akong pakialam. Wala na akong pakialam sa sarili kong daddy, sarili kong tatay, dahil sa sobrang galit ko sa kanya. Days turned to weeks. Never kong kinausap si daddy. Ang gusto pa ng mami ko, na kami ang mag-sorry sa kanya. But I refused. Kasi wala naman akong kasalanan sa kanya. Nag-uusap kami ng daddy as a sign of respect. Pero hindi ko pa rin siya mapapatawad sa nangyari na yun. Kasi never naman siya nag-sorry sa ginawa niya sa amin up until now. Doon nabuo ang mindset ko na hindi ako magpapakasal at mag-aasawa. Di nila ako masisisi kung nagkaroon na ako ng trust issues. Siguro, para sa akin, anak lang. Sapat na kahit wala ng ama. I don't want to see my own child hurting or crying because he was betrayed by his own parent. Ayokong maranasan niya ang naranasan ko. Hanggang dito na lang po siguro. Muli, ako si Alexis, and this is my secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.